Welcome to my channel. Ang sipag ni Ate Ima, nag-return and earn kami sa aming Saturday gala. And then, pagkatapos nito, punta kami sa... Saan ba? Hi, Te! Ang sipag, oh. So, dito kami sa return and earn. Sa ibang lugar to, how to claim and... Excuse me. Hindi ako ang mag-alam. Sipag. Okay. Thank you. Ikaw naman tayo sa favorite shop na. Go afternoon gala with Ate M. My travel buddy. Charot, travel buddy. So, pasok tayo sa loob. Welcome to Op Shop. Sa favorite shop namin. This is na sa shopping niya. Shopping. So yan, shopping kami. Si Ate Ima busy sa kapamili. So pili-pili items. 1 hour later. So, dito pa rin kami. Ni Ate Ems, nag-enjoy siya. Nag-shopping. Shopping, pili na tayo sa ating favorite shop. So, dito pa rin kami sa aming paboritong shop. So, sa kitchen corner. Favoriting shop namin dito. Ang daming mga nagustuhan namin. May imbodo. Ano tawag? Strainer. Imbodo. Funnel, ano yata English nito? Si alam mo, ano English nito ito? Funnel? Hindi ko alam din. Tagalog lang na imbodo. Oh, may TV, $100 ang price. May mga lampshade. Ha? Ano ba ito? Walang presyo. Ay, $3. Drinking bottle yan. Wow. Itong ano? Parang may... Ano tawag ito? Yung mga dumi ba na ano dito sa loob? Ano tawag nun? Saka may damit ka. Masaya ka sa nabili mo? Yes. Ang mahal-mahal. So let's go for our next stop. Punta kami sa Spotlight kasi mag-continue yung shopping galore namin. So let's go. 10%. We'll beat it by 10% Spotlight. Let's go. Half price. Sana mayroong mga maganda dito. Baka mayroong maraming nag-discount eh. Half buy yung mga pillows. 40% discount siya. Dito, may panggamit po sa bahay. Kagamitan sa bahay dito. Na nagsisale siya. Used to be $100, $200 and down to 170 siya to 120 na lang. No, 170 din. It's 100 to mahal pa rin. Hinahanap ko yung... Ay, sorry. Ah, ito pala yung mga layer tea. Ganun. So, ganito. Magkano yung isang? Ano ito? Ito pala nalagyan ng cake. Ayan, sila. 20 to 30%. So, dito yung birthday na yung mga products na gagamitin nila. So, napunta ako doon sa may mga linen. Ang daming mga pilat eh. So, yung mga parang $6. First talaga ang presyo mga guys.
Sana si Ate Ina. Ikot-ikot lang tayo. So yan. Oh, hot $5. Hot bite. And two from each school ones. Ang ganda pala nito, Tio. $23, $30. Pero maganda siya ito kasi hindi siya nababasa. Alam mo yun? Yung dati ba na plastic na dati no? Na ano man yun na pinggat no? Pwede ano sa kapitbahay. Ihagis mo sa kapitbahay pag nag-aaway kayo. Mga asawa mo. So yan, daming bilihin. Kaya mo lang ng $2. Dito sa counter. So, basahan. Yellow na basahan. Pa-uwi na kami mga guys. Ang ganda na mag-like home. So, we're gonna go. Where are we going natin? Uwi na? Or gusto mo pasok doon? Sa bahay ni Ate Emma. So, dito lang tayo kasi wala tayong kasama sa bahay. Sa paksi lang ako. Kasi di man magawa siya ng choron. So, tingnan natin. So, yan na. Slice na yung saging. So, yan. Nakuha ka ng wrapper. Dinilagay mo yung banana. Lagyan ng konting sugar. And then, i-wrap mo na siya. Wrapping. There you go. Ito yung mga nag-roll. Wow. We're heating oil. Ano yan? Ano to? Ito yan. Bilis-bilis lang palang naluto. Galing. Ito yung mga bilis lang kumalas. Ayan yung charon. Luto na. Bilis natin yun. At may rice. At saka adobo. Yup. Ayan ang pusta. Powerful star. Masarap ba ito rin kasama? Pasla. One hour later. Wow. Gusto ko yung may fat. Ito yung rice. Ako na tao. Mas alam ko sa rice. Kukulit yung fat ha. Mas mati yung Alam niyo ito? Hata ang ano. Mas marasa sa sasun ba? Hindi ako maulam na parang nahihilo ko ba? Ayan. Pero mga pati ano ulam lang. Mas ano sila. Hindi kita kinunan. Guys. Rice. Ayoko na. Yun lang sa'yo? Ang dami ko nakain kanina. Kaya mo. Hindi. Your rice is right. Sa summer na lang tayo mag-bake kasi mag-swimming tayo. Mag-swim set. Dahil pinag-work na ako. Kasi, Hindi ko naman pumas. Kami ano minsan hindi ako naglabas. Tapos kakain na kami paglabas. Pag kumain ako dito ng lunch hanggang hapon na yun. ako, naglalunch ako. Naglalunch ako ng mga sandwich lang din, mga apple, orange, pagkas piliin kong kain ng healthy sa work. Sa uwi ng bahay, doon ako papanat ng marami. Ako din. Kahapon kumain kami sa bowling. Oo, nakita ko ngayon, ang sarap, no?
Nakakatawa kasi. So, tapos na kaming kumain. Tapos, turon na naman. Turon kayo dyan! Ang daming food na ginawa ni Ate Ma. Ano lang talaga. So, thank you for the... Thank you very much to Ems and Mike for the yummy food as usual. Punta lang tayo dito pag kumain. Ano more blessings to come. Ayan, turon. Thank you very much to Ems for the yummy food as usual. And Mike for punta lang ko dito pag kumain.